Para sa recipe na to, gagamit tayo ng 600 ml ng all-purpose cream. Pinalamig ko na to kanina sa ating refrigerator. So, chilled na siya. Then, i-combine natin yung ating condensed milk. So, I'm using 300 ml. Next, ibibit lang natin ito until maging soft peak. So, pwede tayong gumamit ng electric mixer or pwede din namang wire whisk. Kapag ganito na yung itsura ng ating cream, pwede na tayong huminto. That means okay na siya. So, isa-set aside lang natin ito. I-arrange na natin yung ating mango graham float. So, para sa unang layer, maglalagay tayo ng cream. So, ito yung ating whipped cream. I-scattered lang natin siya. I-spread natin siya evenly. I-arrange na natin yung ating graham crackers. So, depende kung gaano kalaki yung tray na gagamitin ninyo. So, for this recipe, gumamit ako ng 36 pieces ng graham crackers. Maglagay tayo ulit ng whipped cream at i-spread natin ulit yan. Next, ilalagay na natin yung ating mango. So, I'm using ripe mango. At in-slice ko na rin to thinly. I-arrange lang natin. Next, ilalagay na natin ulit yung graham crackers. So, this time, hindi ko na puputulin yung crackers kasi kasya na siya sa ating tray. Then, maglalagay tayo ulit ng whipped cream at i-spread natin ulit yan. So, we're going to do the same procedure para sa remaining ingredients. Lagay na natin ulit yung mango. Itong mango ang ginamit ko is Australian mango.
Pero mas masarap pa rin talaga yung mangga natin sa Pilipinas. Ito na yung ating last layer. Lalagay ko na yung whipped cream at spread ko lang yan ulit. Then, ilalagay na natin yung remaining mangoes. Depende sa inyo kung paano nyo siya gustong i-decorate. Para sa akin, mas gusto ko yung thinly sliced, pero pwede rin namang cubed or kung ano yung gusto nyong cut. Lastly, maglalagay ako ng crushed graham crackers sa sides. Pagkatapos nito, ilalagay natin siya sa refrigerator for at least 4 hours or overnight.
Ready na ang ating mango graham float. Pwede na natin itong iserve. Ayan, pwede ko nang tikman itong ating mango graham float.